Jaycee. Good morning. Ngayon, nandito tayo ngayon sa malapit na sa Mayon. Ito yung simbahan. Yan yung simbahan. Inilubog ng Mayon Volcano. Yun. Ingisero ko ba? Where Pasig City is near here. Over there. Over there. Yan. Yan. Ang ganda pala dito. Pero makikita mo yung yung talagang black dahil sa pagsabog ng Mayon. Yan. Ito yung parang simbahan. Tapos yun yung ayun. Yan, habang busy nagpipicture sila. Lumaan na rin kami kasi nandito na rin kami. Kaso hindi masyado kita kasi maulap. Maulap yung pinaka-vulkan. Ayun posing. Pa-picture na lang tayo kaya para maganda. Sige, ito lang po. Liman lang po ako dito. Sige, mamaya na lang. Bye! Mayon medyo maulap kaya hindi masyadong kita. Yan, ito yung lugar. Hindi malapit. Ito yung simbahan. Guys, bali pabalik na ako. Picture kami dito. Buhangin black. Balik na ako. Nila ito yung si Cristo. Muna kami dito sa may pansalubungan. Salamat salamat. Yan, pista kami idol. Bigyan ko na si kuya 1,000. Bye bye.